Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon po pala guys, kung bago pa pala kayo sa aking channel, sana po pakisubscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko, at pakipindot na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang klase ng trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa mga nag-subscribe po pala ng aking channel guys, maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat guys. Yun. So sa ngayon guys, ipagpatuloy ko lang po itong panibagong i-share ko naman sa inyo tungkol dito sa ginagawa ko na Chevrolet Aveo 2013 model. So yan. Medyo madungis itong sakyan guys kasi sabi nung may-ari na ito, marami daw pong pinanggalingan ito na talyer at hindi pa daw po naayos yung kanyang problema. So, Aveo LS. So, ang problema po nito guys, ayaw umandar yung makina or ayaw umandar yung sakyan. So, normal cranking po siya guys, pero ayaw umandar, normal cranking. Ngayon guys, ang ginawa po na ito, chinek ko po sa scanner or sinubukan pong check gamit ang scanner or scan tools. So ayaw po mag-communicate sa kanyang ECU or PCM, power control module. Ayaw po mag-communicate guys. So ang ginawa ko po muna ito guys, chinek ko po muna ng mano-mano kung may mga kuryente yung mga linya. So pagka normal po yung cranking guys, ang una ko pong check sa pagkaganon guys, tinitingnan ko kung merong lumalabas na kuryente dito sa spark plug wire papunta sa spark plug. So chinek ko po yan guys, hinugot ko itong kahit ito, hinugot ko to. So sabay pinarilondo ko guys, merong lumalabas na kuryente. So meaning okay yung linya ng crankshaft sensor circuit, okay yun guys. At pati yung linya ng coil, okay yun guys. Kasi may kuryente lumalabas sa high tension wire punta sa spark plug. So chinek ko na po guys yung nito, chinek ko din yung relay ng fuel pump kung may kuryente papunta mismo dun sa fuel pump. So may kuryente naman guys na lumalabas papunta sa fuel pump. So okay yung kuryente ng fuel pump o yung connection ng fuel pump, okay naman. So ang ginawa po ulit guys, hinugot ko itong hose ng supply ng fuel galing sa tangke. So ito papunta ito guys sa injector, dito sa fuel rail papunta ito. So sinubukan ko guys na paredondohin. Minsan may lumalabas pero mahina, minsan malakas, minsan wala. So pagkaganon po guys, hindi tayo makakapandar, hindi consistent yung lumalabas na fuel. So yun, may nakita na ako guys na na posibleng trouble, posibleng fuel pump or posibleng ECU. So pagkaganon po guys, bago po tayo magduda na ECU yung problema or sa electrical circuit yung problema, so ang ginawa po muna guys, hinugot ko muna itong fuel pump. So hinugot ko itong fuel pump guys, yan, kung mapansin nyo, tanggal itong fuel pump assembly. So ang ginawa ko po na ito guys, nilagyan ko ng supply ng kuryente, negative, at kumuha po ako isang battery na spare. So nilinyahan ko yung negative nito papunta sa negative terminal ng battery, at yung positive terminal nito guys papunta naman sa positive terminal ng battery. At syempre pumutol ako ng isang galon at meron siyang gasolina. So medyo ingat lang po tayo guys pag nag-check tayo ng ganun, kasi posibleng pag nag-spark, posibleng masunog. Marami pong nangyari yan guys. So ingat po tayo sa ganyan.
una po nating ilalagay siyempre yung connections dito bago sa battery. Pinaka safety, huling ididikit sa terminal ng battery ay yung negative para safety guys. So pero yung connection nito, gagawa po kayo ng connector na sukat dito or wire na terminal na medyo mahigpit sa mga pin dito, so para walang loose connections. So yun guys, chinek ko po ito guys. Ang nangyari parehas po nang nangyayari guys dun sa harapan. Minsan may lumalabas na fuel, minsan mahina, minsan wala. So garantisado guys, dito lang po ang problema sa kanyang fuel pump. So papundi na po ito guys pagka ganyan, papundi na ang kanyang fuel pump. So actually guys, buo ang fuel pump assembly nito guys na nabibili. Pero kung talagang wala pong budget yung may-ari guys, kasi may kamahalan ng buo na ito, pwede naman po itong palitan ng fuel pump guys na individual lang, yung pinaka pump lang mismo. So paano po magpalit yan guys? Kung mapapansin niyo po guys, itong linya na yan, yan. So iniinit ko po guys ng blower yan. Pagka medyo lumambot na guys yung yung plastic na yan, una po natin gagawin, syempre tatanggalin itong pinaka-lock na yan, itong lock na yan, pinaka-clamp. So pag natanggal na po yan guys, iniinitan ko po ng blower. So pag lumambot yan guys, pwede nang mahugot yan. So ganoon din po guys pagbalik. Syempre maluwag na yan. Pag nahugot yan guys, medyo maluwag itong plastic na ito guys, luluwag yan. So pagbalik na ito guys, sasalpak muna habang lalagyan ng clamp na yung dipihit na lang na clamp. Then habang binoblower guys, unti-unti namang hihigpitan. So ganun po yung diskarte nito guys. Kung halimbawa medyo nagtitipid yung may-ari o walang budget. Pero pagka may budget naman guys, bilhin po ng buong fuel pump assembly. Yan. So at least ngayon guys, na-share ko po sa inyo yung mga diskarte. If ever na low budget o medyo walang budget, kung ano yung dapat gawin. So at least guys, magsisilbi po itong reference if ever na maka-encounter kayo ng ganitong trouble. So sa Chevrolet Optra, halos magkamukha ito ng fuel pump guys Chevrolet Optra. So pati yung makina guys, halos parehas din po ito ng Chevrolet Optra. Yan. So yan. Halos magkamukha ng makina ng Chevrolet Optra. So yun guys, sana wala siyang problema sa ECU. So ito yung pinaka ECU niya guys. Sana walang problema sa ECU. Pero ang una pong gagawin guys, dahil nga nagmamalfunction yung kanyang pump, papalitan ko guys siya ng sabihin ko sa kliyente o sa customer na magbili siya ng bagong fuel pump, or kung wala siyang budget, pabibilihin ko lang po siya ng pump na hiwalay at didiscarte ko na lang po yan guys. So yun, pagka napagana po ng maayos yun guys, sasalpak ko po yan para malaman ko kung aandar na yung sakyan. So pag umandar po yung sakyan guys, susubukan ko pa rin alamin kung bakit ayaw mag-communicate yung scanner sa ECU. So yun guys, sa ngayon po hanggang dito na muna yung aking video. At i-update ko na lang po kayo guys tungkol sa ginagawa ko na Chevrolet Aveo 2013 model. So normal cranking siya guys, pero ayaw umandar. So yun, nakita ko po yung sa posibleng problema, yun nga po yung fuel pump, nagmamalfunction niya. So yun guys, pakibangan nyo lang po yung susunod ko na update nito. Maraming salamat po. God bless.